eto naranasan mo na to. May nagpa-print, pinrint mo. Pagkatapos, nagreklamo kasi iba yung kulay ng printout mo dun sa kanyang design. Isa lang ang dahilan niyan. Dapat ma-refresh tayo dun sa RGB color mode at sa CMYK color mode. Siguro dapat malaman mo to. Ano ang difference ng RGB color mode at ng CMYK color mode? At kailan natin ginagamit tong mga to? Umpisahan na natin. Sa unang tingin, ano, parang similar lang sila. Pag tinignan mo yung color mode ng RGB at saka ng CMYK, similar lang halos. Eh, no? Pero bakit makailangan kailangan nating malaman? Kasi... Yung difference nilang dalawa, ang nagbibigay ng difference dun sa kulay. <laughs> Kuha nyo. Ano ibig sabihin? Ganito lang kasimple. Ang RGB color mode, ginagamit sa mga monitor, sa mga cellphone, sa mga LED, uh, LCD screens, or sa projector. Yan, dyan ginagamit yan. Kung gusto mong gumawa ng mga brochure, gusto mong gumawa ng newspaper, gusto, gusto mong gumawa ng mga calling cards, gusto mong gumawa ng design para sa tarpaulin, ang gagamitin mong color mode, CMYK, kasi, yun, kung ano yung kulay nun, yun talaga yung magiging kulay nya paglabas sa tarpaulin printer. Whereas, Kapag nag-design ka ng RGB, ang RGB kasi pang screen lang o pang mga monitors, pang LCD, LED, mga screen projectors. Kapag dinesign mo yon, syempre iba ang color mode nun. Pag tinransfer mo yon sa CMYK o pag pinrint mo yon sa tarpaulin printer, babasahin nyo ng tarpaulin printer as CMYK. Kasi lahat ng printer ay CMYK dahil nga print eh. tibang ang CMYK ay ink base, at ginagamit sa printing. So, yun yun. May mga machine, automatically kino-convert niya yung inyong file into CMYK, pero kahit na ganon mangyari, hindi pa rin perfectly replicated or duplicated yung color na ginawa mo dun sa RGB, papunta sa CMYK. So, anong lumalabas? Magkaiba ng kulay. Tingnan nyo tong color mode na to. ang RGB color mode, etong CMYK color mode tingnan yung difference. Di ba mas matingkad yung RGB kaysa sa CMYK? Ano na sinasabi natin? So, kapag magpapaprint ka, kapag magde ka, iisipin mo, saan ba yung aking idine-design? Sa screen lang ba? Sa monitor lang ba? Or dapat iprint ito? Kung gagamitin mo lang yung design mo as digital display, sa computer, sa monitor, sa projector, sa cellphone, dapat ang gagamitin mong color mode ay RGB. Pero kung ang design mo ay mga ngailangan ng printing afterwards, dapat CMYK ang color mode na gagamitin mo para mas makuha niya yung kulay ng iyong design. Huwag na po kayong magtataka. So, payo lang dun sa mga nagpapaprint ng tarpaulin at nagde-design ng mga tarpaulin banners. Huwag mong kakalimutan lagi. I-design mo ito sa CMYK. Huwag sa RGB. Now, let's say nakalimutan mong i-design sa CMYK, na-design mo na sa RGB. Pag magko-convert tayo, ito, kalimitan kasi ganitong ginagawa natin. Pumupunta tayo sa image, tapos pumupunta tayo sa mode, tapos chine-check natin yung CMYK, kung nasa RGB tayo. Hindi ko po ito nire-recommend. Ang i -re recommend ko is, punta ka sa Edit, punta ka sa Convert to Profile, and then, ayan... Dito ka pipili sa destination space. Yan. Pero yun na yung default ko, no? Yung sa working CMYK, US web-coated, o SWOP version 2. So, ino-okay ko lang yun. And then, converted na siya. Hindi siya perfectly replicated, yung kulay ng RGB dito, pero medyo malapit na siya. Kung yun ay nakalimutan mo. Pero para hindi mo nagawin yun, ang gawin mo, sa so, umpisa pa lang, CMYK ka na. Yan naman, eh, no? Pag open mo ng file, so, ma set mo na agad dito yung size mo, kung inches, or let's say, uh, 36 by 24. Tapos, syempre, kung tarpaulin yan, 72 laging resolution, pwede mo nang i-set dito CMYK si color. Yan. Tapos, eto, yun, working CMYK, si US color. Then, create. So, hindi mo na kailangang mag-convert mag, mag pa later on kapag yun ang ginamit mo. Okay? So, ulitin ko lang, uh, mga clients, para hindi po tayo nag-aaway sa resulta ng printout, tandaan nyo po itong bagay na ito. Magde-design kayo gamit ang CMYK. Kasi ang CMYK, yan po yung ginagamit sa printing. Yung RGB, ginagamit po yan sa digital display lang hindi siya pang print. Hindi po ako marunong mag-convert. Pako-convert nyo po. Ko-convert po yan ng mga nagpiprint ng tarpaulin pero dapat ma-inform kayo na i-convert at magbabago ang kulay nun. So kung magbago ang kulay, dapat hindi na po kayo magtaka at magalit. So thank you very much po. Sa susunod na video, pag-usapan natin ang color theory. <laughs> pag-usapan natin ang color theory. Nagagawa ko ng ano, isang playlist para sa graphic design para ma-refresh naman tayo. Okay, thank you very much.